Hello once again, ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon and welcome back to my YouTube channel, Current Events Comparative Point of View. Siguro mga kabayan, nagtatanong na naman kayo kung bakit dito na naman ako sa likod ng mga buhangin nagsushoot. Ganun na naman po ang rason, wala pong oras, matagal po ang oras ng trabaho namin. Pero ganun pa man, pag-uusapan natin ang mga napaka-importanting bagay dahil alam ko na importante ang mga i-share ko sa inyo at very fruitful para sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga OFW at saka yung mga nagtatrabaho sa Pilipinas, yung mga maliliit na manggagawa at kahit yung mga may business na maliliit lamang. Napaka-importante po ito. Panoorin mo po ito kabayan, huwag kang aalis mula umpisa hanggang wakas. Pero bago tayo mag-umpisa, let me ask you to subscribe this vlog and hit the notification bell para ma-notify ka sa lahat ng mga video ko, and i-share mo na rin, likes at mag-comment ka. Now, ang unang-unang sinasabi ko na napakagandang additional income sa'yo, lalong-lalo kung ikaw ay isang OFW, empleyado sa Pilipinas o may business na maliit, ay subukan mo. Kaibigan, traditional business pa rin ito. Sa traditional business kasi, yung networking. Ako kasi nakaapat na akong networking. At masasabi ko sa iyo na kumita ako dyan at nakapagpundar ako. At pangalawa, ay mayroon din ako kasing dalawang fishing boat na maliliit. Habang nandito ako sa Saudi, ay nakakatulong po yon ng malaki sa aking pamilya. At pangatlo, nagpapaalaga rin ako ng mga kambing. Pero yung sa mga kambing, trusted ko yon sa kapatid ko. So in short, yung sahod ko dito habang ako ay namumuhay ng frugal living, ay kumikita naman yung mga passive income natin sa Pilipinas. Kaya mga kabayan, subukan mong gawin yan. Napaka-importante yan, napakalaking tulong. Madaling gawin yan, self-explanatory na lang yan. Hindi ganong i-explain yung networking kasi pag nag-join ka, piliin mo yung mga trusted na networking. Kapag nag-join ka dyan, kikita ka dyan basta mayroon kang tiyaga, alam mo kung ano ang reason mo, kung bakit ka pumasok sa networking, whatever it takes, alam mo. At alam mong iset up yung mga goals mo dyan. At attainable yung mga goals mo dyan sa networking. Pwede yan, patok na patok yan mga kabayan. At patungkol naman sa bangka, kailangan trusted mo rin yung mga hahawak dyan. Malaki po ang kita dyan. Wala kang ginagawa, kahit natutulog ka, biglang may ulam ka, may pera ka pa. At syempre yung mga pera na kinita mo, syempre ipunin mo yun dahil i-reinvest mo. Yun kasi talaga ang protocol ng isang aspiring entrepreneur at kung gusto mong umahon sa buhay. At yung pangatlo, yung sa kambing, kailangan sa kambing talaga, kailangan suportahan mo rin yung nag-aalaga ng iyong kambing dahil sa 2 taon, 3 beses mga kambing ang bilis dumami. Sa akin, danas ko na yan, matagal ko nang itong mga sinasabi ko, 10 years ko na itong mga passive income. Nakatulong talaga ito. At bago ko po naman yan narating na naisip na mga yan, nakapagbasa muna ako ng mga libro. Yun nga sinasabi ko kay Robert Kiyosaki, yun ang una. At yung mga iba, nagbasa-basa na lang ako sa Googles. Yan ang nakapagtulong, stimulate sa akin, nakapagbigay ng tricks para magpatuloy sa ganitong additional income. At itong panghuli, pag-isipan mo ito dahil itong pang-apat na sasabihin ko, existing ngayon. Since 2014, marami ang nag-umpisa nito. Pero ngayon, ay pag-isipan mo, mamili ka kung traditional o di kaya yung dropshipping ang pipiliin mo. Kasi madali lang gawin ito, although na yung setup, huwag ka nang mag-alala sa pag-setup ng yung mga online store. Kasi marami ng bata ngayon na marunong gumawa niyan. Magpaturo ka na lang, magpa-tutor ka muna. Halimbawa, kung ang target mo ay e-commerce, online store, madali lang gawin yan. Dahil kung tayo naman ay may Facebook na tayo, mayroon na tayong Instagram, may Twitter na tayo, may FB page pa tayo. Marami tayong platform na paggagamitan, pagbebentahan ng ating mga produkto sa e-commerce or sa online store. Ang unang gagawin mo, traditional ka muna para mapag-aralan mo. Kasi kung nag-dropshipping ka, halimbawa Shopify, hindi mo mapapag-aralan kasi hindi mo hawak yung mga produkto. Iba nga hawak nun. Kasi pag nag-Shopify ka, seller ka, middleman ka lang. Hindi ikaw yung admin.
Kasi kapag yan ang ginawa mo, hindi mo mapapag-aralan kung paano magpatakbo ng isang e-commerce kagaya ng dropshipping. Kaya ang suggestion ko sa iyo, magkaroon ka ng sarili mong online store. Dahil dyan makikita mo, mapaprocess mo yung pag-setup, magpatulong ka na sa mga bata kung kabayan, kung hindi ka masyadong marunong gumawa niyan, kalimbawa ng mga website, halimbawa mga FB page, magpa-tutor ka lang sa kanila kasi doon mo ipopost yung mga produkto mo. Siyempre pag unang-unang store, pag na set up mo na yon, siyempre ang susunod mong gawin ay isipin mo kung ano yung ibebenta mo, ano talaga yung pinakagusto mong binebenta. Yan, tulad halimbawa mahilig ka sa t-shirts, yung mga pantalon, o di kaya cosmetics, o di kaya yung pinakasimple, yung pagluluto, magaling ka talagang magluto, yan, pwede yan. Pero sa pagpipicture ng mga luto mo, kailangan maganda ka rin magpicture, ha. Ayusin mo yung pagpicture mo ng mga produkto mo kasi importante yan. Yung relationship mo sa mga customer mo, ayusin mo rin yan, importante yan pag nag-online sale ka. At yung mga feedbacks, kung may bumili sa'yo, kailangan kumuha ka lagi ng mga feedback nila at i-post mo yan sa iyong page o i-post mo yan sa iyong content. Kasi yung content napaka-importante. Importante na maganda ang content mo. Halimbawa, sabihin mo, ang pinakamasarap na pagkain dito sa Candon, kapag yan ang gusto mong i-online sale sa iyong store, pwede yan. Picturean mo ng maayos. Yan. At patungkol naman sa mga halimbawa damit yung gusto mo, syempre kailangan pag malayo-layo yung mga customer mo, kasi kung magpapadala ka, kasi ikaw ang admin ikaw muna ang maghahawak niyan. Ikaw muna yung supplier, ikaw muna yung seller, at ikaw muna yung magpapadala. Syempre kailangan mo naman makipag-coordinate dyan, yung mga courier dyan, LBC, pwede na yan. Pwede mong kausapin yan kung saan location ka man, maski sa Mindanao, Visayas at Luzon. Kaya pwede kang makipag-coordinate. At syempre, pinaka-importante kabayan, wag mong kalilimutan yung mode of payment, kung paano magbabayad yung mga customer mo. Syempre, sa una, ikaw muna yung seller, ikaw muna yung middleman, ikaw yung magpa-pricing, ikaw yung magpa-packing. Napakaganda ito. Kaya ito ang suggestion ko, kasi para ma-experience mo kung paano magkaroon ng idea dito sa sinasabi nating e-commerce. At kalaunan, kung gusto mo nang mag-expand, kung gusto mo nang talagang i-experience yung mga Shopify, yung mga wala ka nang ginagawa, seller ka na lang, yan, gawin mo na yan, pwede na yan. At least may idea ka na, mayroon ka nang i-apply sa bago mong online store, pwede mo nang pag-combine yon. Maganda yan kabayan. At take note, mag-ingat lang sa pagbibigay ng bank account, kasi kung bank account ka magpapadrop ng bayad from Palawan to bank account, o di kaya another bank to bank, ay mag-ingat lang, tignan mo, kasi kung customer yan, kasi bibigay mo yung account number mo yan, pag-ingatan yan. Yan lamang mga kabayan ang gusto kong i-share, at sana ang vlog na ito ay nakatulong sa'yo, dahil napaka-importante po ngayon, kasi mahirap magsunog ng pera na walang mapupuntahan, kasi kailangan dalawang klase lang ang tao, mayroong creative spender at saka yung happy spender. Tayo, mga aspiring entrepreneur, mga nagninegosyo, handang medyo malugi o handang magtagumpay sa maliit na paraan, tayo yung mga creative spender. At mayroon din naman yung mga happy spender, kung maligaya lang sila kahit saan nila binibili yung mga pera nila, sila yung mga happy spender. Pero tayo na iba, entrepreneur, aspiring tayo. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, and good morning po sa inyong lahat. Sana ang vlog na ito nakatulong sa inyo. At again, I will advise you to please subscribe with my channel and hit the notification bell para lahat ng mga video ko ay manotify ka, and i-likes mo na rin, share at mag-comment ka. Good morning po sa inyong lahat. Maraming salamat. God bless you po.